pwede natin iwanan sa kanya dito. Sasama po tayo dito sa looban. Medyo masikip yung area niya, kaya dito lang tayo paparada sa may tabi-tabi. At antay na lang po natin siyang makatapos doon sa mga interview ng kanyang sa ating kliyente. Yan, maraming salamat po sa pagsama at patuloy po tayong pabiyahe. Pagkatapos ito, pupunta po tayo ng Old Balaraki City. Ayan, malapit po yun doon sa may Pure Gold. Maraming salamat po at stay safe po. God bless po.